And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ilang ulit pa ba ako masasaktan bago matagpuan ang totoong nagmamahal? Hi DJ Rocky. Bago ang lahat, magandang araw. Isa ako sa mga silent listener mo for a very long time. Siguro, eto na yung time na ako naman ang magbabahagi ng sarili kong kwento. Itago mo ko sa pangalang Chi. At ito, ang aking secret file. 29 years old na ako. I'm currently working sa isang private company for 6 long years now. Bago ako nag-start sa work, may karelasyon ako ng 2 years. After my first year at work, naghiwalay kami sa kadahilan ng malayo kami sa isa't isa. At bibihira lang kami magkita. Taga QC ako, taga Rizal siya. O diba? Ang layo. Years pass by, may mga nanligaw sa akin, ng mga katrabaho ko. Hindi ko na babanggitin ang mga pangalan nila. Pero hindi ko alam na isa sa kanila may live-in partner pala. Ang alam ko lang, may anak siya pero never kong narinig na may live-in partner. At yun yung nanay ng anak niya. Lagi niyang sinasabing wala raw yun. Sinoli niya na raw yung nanay ng anak niya sa pamilya nito. And for 6 months, yun ang pinaniwalaan ko. Pero hindi ko siya sinagot. Until one time, may isa ako na mga kasamahan namin sa department nila na wrong sent sa office number. Ang sabi doon sa text, mahal, pabalik na ako. So nag-assume ang mga kasama ko na ako yung ka-text. Kasi isa yun sa mga tinutukso-tukso nila sa akin. Ako naman todo deny kasi hindi naman ako yun eh. Hanggang sa napatanong ako. Minention ko yung isang name na may anak na at ang sabi ko, wait, si Jude ba may asawa? Pagkatapos ng tanong kong yun, napatigil lahat sila at hindi nila inakalang isa pala yun sa mga nanliligaw sa akin. Wala nang explain pa. Yun na ang pinaniwalaan ng lahat ng nakarinig sa office at nagulat ako. Bakit, nanliligaw ba sa'yo yun? Sabi ko na nga ba huwag kang maniniwala dun sa single na yun. Sinasabi niya lang na single yun. Pero may asawa at anak yun. Sabi ng isang kasama ko. Parang tumigil yung mundo ko nang marinig ko yun. Parang may biglang gumuhit sa dibdib ko na hindi ko maintindihan. Sa mga pagkakataong yun, naisip ko na nahulog na ako sa kanya. Sa totoo lang, iniisip ko na nga kung paano ko siya sasagutin. Not until narinig ko yung confirmation mula sa mga kasama ko. Biglang ang sakit. Simula nun hindi ko na siya kinausap kahit marami pa siyang efforts towards me. Ang kapal ng mukha para ipilit yung gusto niya. Hindi naman pala talaga totoo. Masakit yun para sa akin kasi nahulog na rin ako. At I decided na panindigan ang desisyon ko. Doon ako proud sa sarili ko. Pinili kong umuiwas sa kanya dahil sa nalaman ko.
Kahit masaktan man ako, ang importante, hindi ako makatapak ng ibang tao. At lalong-lalo na hindi ko masaktan ng isang bata. Year 2019 nang tuluyan na ako makapag-move on nang dahil sa nangyari. Masakit at mahirap sapagkat nasa iisang company kami nagtatrabaho. Though magkahiwalay na department. Until such time na umalis na rin siya. Lumipas ang isang taon, nagka-pandemya at lahat, may nakilala akong itago natin sa pangalang Jay. Napaka-genuine niya. Sa totoo lang, nag-umpisa kami na mag-usap through chat and text. Walang video call na nangyayari. Calls, texts, and chats lang talaga. Hindi nga kami friends sa ibang social media platform, maliban sa isang app na gamit namin sa work. We promise to stay friends. Kasi, masisira nga kami kapag lumagpas pa ron. Simula nung pandemya na nagkakilala kami, never pa kaming nag-meet in person. Kahit iisa lang ang boss namin. At iisa lang ang nature of work namin. Ang gulo, no? Pero totoo yun. But that doesn't mean na hindi ko alam ang mukha niya o hindi niya alam ang mukha ko. Kasi we have a lot of mutual friends sa work na minsan kasama siya sa photos nila na kapag pinupost nakikita ko. Or minsan ako kasama sa mga post ng mutual friends namin. Ayoko mang sabihin at aminin pero ilang beses ko nang gustong ipagtapat na hindi na lang kami friends o hindi na lang friend ang turing ko sa kanya. Yes, DJ Rocky. Eto na naman ako. Nahulog uli. Parehas na parehas ang personality namin. Parehas din kami ng goal sa buhay. Parehas kaming single, mabuting tao, walang bisyo, breadwinner. Parehas kami ng pangarap except sa isang bagay. Napag-uusapan namin yung pag-settle down or yung mga kasal-kasal kaso ayaw niya. Ako kasi, strictly no sex before marriage. Siya, ang gusto niya, magsama muna sila sa isang bubong kapag nagkaanak tsaka magpakasal. Hindi ko alam pero yung mindset niya, gano'n na talaga eh. Kasi paano daw kung hindi naman pala magkaanak ng isa sa amin? Masisira lang yung kasal. May walay lang. May mga gano'n siyang reasons. Hanggang ngayon, nasa stage kami na MU. Never naming sinabi sa isa't isa to be clear kung anong nararamdaman namin. Pero tumagal kami sa pag-uusap namin ng ganito. And the way we long for each other's attention. Yung matagal makapag-reply, nararamdaman kong galit siya kahit hindi niya sabihin. Ganun din siya sa akin. Kinukulit niya ako o sinusuyo kapag galit ako, vice versa. So masasabi kong MU kami. We have normal conversations like any other couple. Ang pinagkaiba lang is we don't say the 3 words straight to each other. Yes. Walang nagsasabi sa amin ng I love you. At this point of time, same pa rin ang status namin, walang label. Namimiss ko siya kapag hindi kami nag-uusap. Ganon din siya sa akin. And right now, unti-unti ko na lang tinatanggap na hindi talaga kami magiging kami. Hindi talaga magiging kami. And siguro, we will not remain friends gaya ng napag-usapan. 3 years na kami nag-uusap bilang quote-unquote friends. No benefits ha? Never at all. I just don't know paano, hanggang saan, at bakit pa ako nandito. Well, maraming salamat po sa pagbabasa ng aking kwento, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Chi. At ito, ang aking secret vow.